Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Call and Tits. Tawagin nyo na lang po akong Linda. OFW po. OFW? OFW. W. Hi, OF Linda. OFW po for 30 years na Uy, sa Singapore. Nakakatawa man at hindi man nakakapaniwala pero sa edad na 51, single po ako. Breadwinner po kasi ako kaya inuuna ko yung mga kapatid ko na 5. Bali 4 pala, pang 5 ako. Alam niyo po, lahat sila nagsipag-asawa na at ako na lang ang hindi. Tapos, nakilala ko po si Jonald nung nagbakasyon ako sa Pinas. Nirekomenda po siya sa akin ng kakilala. Sa kakatrabaho ko po ay minabili kasi akong 150 square meter na lote at gusto kong patayuan ng isa pang bahay. May alam daw siya sa construction kaya siya yung pinagkatiwalaan ko kasi dati siyang foreman. Uy, basta Purman. Babaero. Aray ko. Siya na lang daw yung kokontrata sa bahay para mabantayan niya na rin. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tay, ito si Foreman Jonal, di ba? Nag-usap na rin kayo sa Oo nga phone eh. nung Hello nasa po. Singapore ka. Nice meeting you in person, Hello foreman. po. Ay. Oo. Gwapo po pala kayo. Aray ko, alam na. Wala, Day. Sorry, Oo, Day. pero thank you po sa pagtanggap nung gagawing bahay ko Bale, ano na lang to kasi sa sobrang tagal ko na nag-OFW, parang gusto ko talaga may isa pang maipundar na property. Maliit lang naman to. Tingin niyo po ba kaya ng second floor? Pwede naman po, pero medyo tataas po yung presyo. Mas maganda po siguro, gawan na lang natin ng parang preparation, may abang na. Kasi kung Bubuhos nyo na po, slab na. yan, slab na lang muna. Pag nakapag-ipon kayo, i-second floor natin. Ayun, Tapos pero meron kang rooftop, parang gano'n. Pero di ba pag in-slab, pag tag-ulan, yung kumakati yung
yung Ay, tubig. di, ako na pong bahala dyan. Kaya po yan. Oo, Hindi para po di tutuloy yung... pasukin. Hindi po yan. Mga Alam mo ba yung si Foreman, siya yung kasama siya tumira dun sa bahay nyo, yung pinarenovate mo? nagnanakaw siya? Hindi tumira. Ano ba? Tumira. Gumawa! Kala ko kasi tumira. Parang Iba kasi nagnanakaw. tira sa amin, tinitira, Oo, ayusin. nga eh. Sorry. Eh, di, kasama po ako doon. Tagal ko na kasi wala sa Pinas. Di ko na alam yung mga street words na yan. Yung bahay nyo po na pinarenovate nyo, kasama ako doon, ma'am. Iba kasi yung kumontrata sa akin nun eh. Medyo Kinuha lang mahal. din po ako noon. Medyo mahal Tsaka may mga hindi natupad sa gusto ko. Anyway, sana ito Foreman. Kahit medyo sobrang discounted. Sana naman wag tipirin. Ay, may ano naman po. Kahit nasa ibang bansa po kayo, sa Singapore po kayo, no? Ma'am, pwede naman tayong mag-video call para makita mo rin yung development sa papagawa mo. Buti po Ganun ang gusto ko po, ma'am. Transparent po tayo. Kaya nga po, thank you po. Kasi hindi ko talaga mamamando. Tsaka yung mga kapatid ko, busy sa kanya-kanyang pamilya. Hindi nila to mamamanduhan. Kaya salamat po at kilala kayo ni Trixie. Ayaw mo ba ako maghawak Mars, ng baka may fan? flower yung yung slab. Flower. Ako hawak ng budget. Ayoko, si Foreman ang hahawak. Baka Grabe ka mag-Shein ka na naman. mag-Shein. Konti lang naman. Sige po. Foreman, sana hindi ako makaabala sa'yo. Baka magalit yung pamilya mo. Ay nako, alam na. Ay, may ano po ako, may isa akong anak, pero hiwalay na kami ng partner ko. Ay, sorry po. Hindi, Nasabi okay ko na, pa matagal yun. na. Mga 5 years na rin kaming wala nun. Sayang naman. May anak na kayo. Ganun po talaga siguro. Pero yung bata naman, Pero, pinapag-aral ko naman po. Ako naman pong gumagastos. Buti naman po kasi baka mademanda pa kayo. Oh, At saka, anak ko pa rin pero yun. hindi ako naniniwalang wala kayong ngayon. Gwapo kayo. Tsaka Hindi, bagets-bagets wala pa na, eh. wala na rin. Kasi busy po ako sa ganito. Ako po, ang tanda ko na. Hindi, 51 na ako eh. 51? Naku po, parang nasa 40 lang po kayo. Hindi naman, parang baliw. Ay, kauwi! Parang sira naman to. Hala na! Hindi, ganito lang ako talaga. Guys, Kaya ako, ang OA ng mga 50 anyos, guys. Pag guys, bakit? Di ba pwede magano yung 51 years old? pwede naman, Hindi nga ako Mars. nakapag-boyfriend eh. Kaya nga hindi ko alam yung sinasabi mo eh. Sus, kung... wala po. Ano lang sa akin. Basta makatulong po. Basta magkokontak-kontak na Sige lang po po, tayo. salamat. Basta yan na yun. Ito na yung mga... Doon na lang po tayo sa messenger. Mag-usap-usap doon yun na sige, lang po. wala naman Thank you problema. po, Foreman. Nice meeting you po ulit, Trixie. Kung nabahala, minsan silip-silipin mo ah. Oo naman, parang kinikilig ka kay Foreman. Hindi grabe. Hindi yun Talaga. Hindi na sa edad ko, 51. Weh! Hindi. Akin na lang yan si Foreman. Usap tayo. Charat. Basta po, ako nang bahala dyan, Ma'am Thank you, Linda. Foreman. Sige po. Walang Sige ano po, man po. ingat po. Thank you po. Di, sabay na rin po tayo pag ano. Ha, nakakaya Hatid ko naman Sige po. na, okay lang naman. Sige po. At makalipas po ang halos kalahating taon ay bumalik nga ako ng Singapore. Para kailangan kumita, pambayad ng bills, tsaka pampagawa ng bahay. Pagkatapos nun, tumawag muna po ako sa Pilipinas. Yan, sa taas. Yan. Por, ito por. Okay na to, por? Usog mo pa konti, medyo tabingi eh. Ayusin mo kasi baka tatawag si Madam Linda. Ayan na, tumatawag na nga. Por, ito por. Okay na to, por?
Ayan, okay na yan. Dali. Sagutin ko. Hello. Hello, Dam. Dali lang, Dam, ha. Hindi kita marinig, Dam, eh. Dam. Hello, Dam. Hindi kita marinig, Dam. Hindi. Sige, usod nyo pa. Wait lang, Dam. Ito, por. Okay na to, por. Hello, Dam. Hindi makontak si Madam. Ano kaya nangyari dito? Por, ito, por. Okay na to, por. Kanina ka pa dyan, ha? Wala ka namang ginagawa. Oh, ayan. Ayan, usod mo pa, ayan. Ayan. Hello? Ayan. Hello, Dam. Oh, hello. Ba't di kayo makontak, Foreman? Medyo mahina signal, Madam, eh. Pero, ayan, Madam, video call tayo. Oh, sige. Paikot naman nung slab. Ayan po. Ayan. Foreman, patibay ha. Kasi bala ko lagyan ng third floor din. Malay mo, di ba? Ay, walang ano man. Ilan yung poste, bale? Yung sinabi mo pa rin? Oh, yun pa rin po. Ayan, ma'am. Tignan mo. Ayan po. Ang dami pong nagbubuhos ha. Opo, kailangan medyo solido po eh. Opo. Foreman, sana hindi tinipid yung bakal ha. Hindi, ito ma'am, makikita niyo po ma'am yung mga nakalawit na bakal yan. Ayan, Foreman. Okay po ba? Parang matatanda na po yung mason mo. Ay, ano matanda? Bakit kung matanda, hindi masarap? Hindi, mga expert kasi to, Dam. Baka po kasi mabagal ang trabaho dahil sa kanila. Ay, hindi po, Dam. Tignan niyo po. Mabilis na nga po yan. Nag-aabang lang kami. Pag may padala po kayo, ginagawa ko. O sige, Foreman, nagtitiwala naman ako sa'yo. Sige, uuwi po pala ako. Sakto, ma'am. Pagka-uwi niyo po, makikita niyo na yung bahay. Baka matapos na to. Apo, sige po. Thank you, Foreman. Sige po, ma'am. I love you. Ay, ha? Ang gwapo mo naman. Ang ganda mo rin. Hoy! Aray ko! At nakauwi na nga po ako ng Pinas. Dam, saktong-sakto yung pagka-uwi mo. Yan na lang, konting-konti na lang. Ito na lang yung mga finishing touches na lang. Di Opo, ba? pero ito papakinisin niyo po ba Opo, to? opo. Ano Ang po? dami pong nasayang na semento. Parang sobra yata yung bilin yung... Ay, hindi po. Nandiyan lahat, ma'am. Binuhos namin sa taas para pag magpa-third floor ka, merong pang rooftop. Wala ka problema. Oo. Gusto mo akyat tayo sa taas para Sige po, makita niyo po? silipin ko po. Tara, akyat po Excited na tayo. ako. Parang gusto ko na nga tuloy i-second floor pero hindi kaya ng budget ko. Bawal ba yun utangin sa'yo? Wala rin akong budget, ma'am eh. Dito tayo sa taas. Ayan. Sige po. Ay, oo nga, matigas na. Tignan mo, ma'am, overlooking dito. Pag nagka-second floor to, tapos may Opo, ano ka pa. nagmukhang malaki, nagmukhang overlooking tuloy yung bahay. Tsaka gusto ko ang taas ng pagkakaslab mo. Opo, ma'am, kasi yun naman ang, nakikita nyo Pero naman po Foreman, hindi to yung tubig papasok sa loob, di ba? Ay, wala po. Hindi po. Umulan na ng malakas, ma'am. Tignan natin sa loob. Tignan natin sige sa loob po, kung sige po. may Pero makikita ang kang ganda, tubig. Foreman, ang ganda lagyan ng ng balkonahe. Opo, pwede to. Mm. Sa baba tayo, ma'am. Sige po. Ayan, ma'am, sa taas. Wala, di ba? Okay Gwapo na. niya naman po. Talaga, mas maganda ka, ma'am. Iba talaga yung kutis pag galing Singapore, no? Hindi naman.
ano, pareho lang sa Pilipinas, mainit-init din. Mm-mm. Pero kamusta na po kayo nung ka-live-in mo? Wala na kami, matagal na po yun. Eh di ba may anak po kayo? Oo, suportado ko naman. Pinapadalan ko naman yung bata. Buwan-buwan. Sige po, huwag niyo na akong alalayan, kaya ko naman. Hindi ka na. Baka mahulog po kayo. Kahit wala naman, Foreman Hindi. ah. Baka Ay madal- Foreman, ang ganda ng ang ganda laki ng CR. Opo, yun yung request nyo, Oo, may oo. gusto nyo Thank you. malawak yung siya. Kuha mo yung taste ko sa bahay eh. Talaga. Ay, ang lungkot lang. Ako lang mag-isa titira dito. Pwede naman akong sumama sa'yo dito, para hindi ka malungkot. Ano? Ano yung parang baliw? Sasamahan po kita para hindi ka malungkot. Eh, paano Kung papayag ka. Ha? Kung papayagan mo ako. Kung papayag yung ex mo. Ba't tsaka naman hindi yung siya anak papayag? mo. Wala na kami nun. Tsaka yung anak ko, wala namang Baka problema. maghabol eh. Hindi maghahabol, ma'am. Eh, kaso 51 na ako eh. Okay lang. 45 na rin ako eh. Eh, di ba age does matter? Doesn't, ma'am. Doesn't matter. Ikaw, ano? Ewan ko sa'yo, ikaw lalaki eh. Tagal na kitang gusto eh. Nung nag-uusap pa lang tayo, nasa Singapore ka. Ewan ko lang kung may chance ako sa'yo eh. Nakakatawa ka nga eh, kasi sabi mo, ba't di ka nagchat-chat? Wow, parang ano, jowa treatment. Hindi kasi, syempre gusto ko mag-update din sa inyo po dito. Pero, ano, matatanda na tayo eh, ano. Okay sa'yo. At Ano least, gagawin? ako magbabantay dito sa bahay mo. Bahay natin. Ganun ba yon? Ganun ba yon? I'm just another woman in love. Napakasaya ko po sa wakas. Hindi ko akalain na sa end stage ng buhay ko. Hindi natawa, hindi nagets ni Uncle. Hindi ko akalain na sa end stage ng buhay ay Ulit. makakakilala pa ako ng somebody na makakasama ko. Akala ko kasi napag-iwanan na ako, tanda ko na kasi. Pero nakita ko kay Jonald yung hindi lang pagtatrabaho kundi pagmamalasakit sa bahay na pinapagawa ko. Tapos naging close na nga kami hanggang yun, tinanong niya ako kung ano bang gusto mong gawin. Eh, sabi ko, tanggap niya ba ako? Oo daw. Tapos tanggap ko rin naman siya. Hindi naman na po ako naghahangad na magkaanak. Kasi nga, kaya pa ba yan? Hindi na. Pero ang saya pala na alam nyo na yung mga gusto nyo sa buhay. Yung magmahalan na lang at maging magpartner. Pagdating po ulit sa Singapore, may narinig akong balita. Kaya naman umuwi ulit ako para sorpresahin siya. Mahal, ba't di ka nagsabi na uwi ka pala? Kaya pala Hindi ayaw ako nakapag-ayos dito sa bahay. nakapag-ayos? Kaninong panty yan? Ha? Ha? Ang kapal na mukha mo, kaya pala ayaw mong kabitan ng CCTV! Nag-uwi ka dito ng babae! Eh di sinasabi ko pag CCTV baka masunog tayo. Sunog to CCTV! Ha? Ano tingin mo sa akin, Lucente, ha? Sinasamantala mo yung kabaitan ko, yung pagiging maluwag ko. Ang mukha mo, Jonald. Buti na lang nang mamalasakit yung kaibigan ko. Kala ko sinisiraan ka. Nag-uwi ka pala ng babae sa pamamahay ko! Hindi mo nga ito pamamahay eh! Nagdi-deliver lang yun ng parcel. Naiwan yung panty? Nagdi-deliver ng parcel? Ha? Huwag mo kong gawin tanga. Porke matanda ako, ginaganyan-ganyan mo ako, inuuto-uto mo lang ako. Umalis ka!
Lumayas ka! Lumayas ka sa bahay ko! Lumayas ka na! Didiri ako sa bahay na to! Ikaw yung gumawa nito! Umalis ka! Umalis ka! Huwag ka na magpapakita sa akin. Hayop ayusin ka! na. Ay, paano naman? Ano, Linda, umalis ka! Umalis ka! Linda! Every now and then I cry. Metro's #1 Love Radio. Basic!